bawang. Untuk yung bagian kaya katama ko lang guys. Gisa-gisa tayo. Lagyan natin kaya katasibuyas. Lagyan natin kaya katamong lume. So, yung gula lang guys, salayang buhok. Gulay naman. Lagi sa dayaan mo. Pag kayang bagya. Lagi sa dayaan mo. Pag yung dumila ka nung kaya katamong gulay. Dapat kami toge. Tayo. So after 5 minutes, bukulat tayong kaya katamong kayo. Lagyan taning oyster tamu. Oyster. Guys, sayang yan. Ang tatang paminta. So, go tayo. Tayan dito ganun para lambutin yung uleta mo. Pantaya 5 minutes. Ano yung 5 minutes? So after 5 minutes, lawan namin kakatsamong gulay kung medyo malambot nila para lagyan namin kakatsamong repolyo. Kaya po. Manta ka? Sabi na tayo na asin, medyo matabang yun. Ano tayo pa? So ayun, lagyan tayo ng kakatamo, repolyo. Yabi ka masyis guys. Ano tayo pa? So yun sila kakatamo, dogo tayo. Okay. So yan, luto na yung katakang huli. Ano? Yan naman namin ito tamong kaya katamong tilapia. Tilapia. Ba? Tilapia.
Tutuloy ka na tilapia.